Hi everyone! Welcome back sa channel ko kung bago ka lang dito. Hi! Welcome! My name is Ria. In today's video ay magluluto tayo ng humba. Favorite ko ang recipe na ito. Usually, di ba, ang humba ay pork ang ginagamit. Pero sa recipe na ito, gagamit tayo ng manok. Okay, so mag-umpisa tayo sa kung ano yung mga kailangan natin at kung paano ito lutuin. So first off, gagamit tayo dito ng manok. Ang gamit ko ay chicken thighs. Gagamit rin tayo ng ground black pepper, grapeseed oil, brown sugar, whole peppercorn, garlic, lemon juice, soy sauce, Sprite or white soda, pineapple juice, tubig, bay leaves, tausi or salted black beans, and banana blossoms. Sa lista ng mga sangkap, kindly check ang description box below. So, i-season muna natin, hugasan ang manok, i-season natin ito ng ground black pepper on both sides. And then, kapag masisa na yan ang ground black pepper, set aside lang muna natin. Then, kukuha tayo ng pan, lagyan ng grapeseed oil or you can use vegetable or canola oil naman. This is on medium heat. At kapag mainit na ito, i-sear or i-brown na natin yung manok skin side down muna. Katulad ng nakikita nyo dito, 4 to 5 minutes on each side. Depende rin kasi yan sa kung gaano kalaki or kaliit yung manok na gagamitin nyo. So, after, I would say mga 10 minutes, then i-set aside lang muna natin yan. Next ay kukuha tayo ng pot. Ilagay dito yung brown sugar, whole peppercorn, garlic, yung lemon juice, soy sauce, Sprite or 7-Up, pineapple juice, at yung tubig. Then, haluin natin ito kasi kailangan na ma-dissolve yung brown sugar and then tikman nyo. Pero sa guideline naman ng ingredients, ng measurements, nasa description box yan. Inilagay ko rin dito yung bay leaves and then takpan. Isisimmer natin ito for 15 minutes. Hinalo ko na naman yan. After 15 minutes, tinikman ko na naman. Kasi importante na tikman natin ito, okay? And then, ibalik natin yung na-brown na natin na manok. So, sa manok, recommended ko talaga na bone in at skin on. Kasi 'di ba pag humba mas masarap kapag may taba. Kasi 'di ba ang humba naman ay pork, talaga yung ginagamit namin doon sa Mindanao. So medyo may taba. So dito kailangan ng skin on at yung bone in kasi pag may buto, mas masarap rin 'yon. Okay? So sinisimmer or niluto ko ito additional ng 15 minutes and then after that iniligay ko na yung tausi o yung fermented salted na black beans. So, bago natin ito takpan, binaliktad ko muna yung manok para mas ma-absorb rin yung sa isang side yung mismong sauce. Okay? So, i-continue natin itong i-reduce yung sauce and then tikman natin ito. Kasi importante talaga na titikman natin. Kasi alam mo, yung soy sauce kasi, kapag nagre-reduce yan, umaalat rin. So, kailangan natin yan tikman and then i-adjust. Lastly, ay yung banana blossom. Yung may mga iba na, ay hindi naman gumagamit ng tawag dito, puso ng saging yung humba. Sa amin, gumagamit kami nito. Okay? Kapag luto na yung chicken at na-reduce na yung sauce, then turn off the heat and it's ready to serve. Totally recommend this recipe, guys. Masarap. Mapapa-rice pa more ka talaga sa recipe na ito. Totally recommend. Ang sarap. Sakto lang yung balance, kumbaga, ng saltiness at tamis. Alright, guys. That's all for today's video. Thank you for watching. Take care.